Hello po sa ating lahat. Ngayon po ay kakantahan ko na naman kayo ng isang Ilokano song na sinulat ko po ng pamagat ay Nagtangguyob dagiti Pito Angheles. In English, the Blaring Of Trumphets of the 7 Angels, because we belong to the central ang Pito Angheles. Maraming salamat po. May isang anghel na parang kanila, kung nakasunod na, di talan ng nainit, adudala ang nalikod. Isut na pasudi ang bato, ibeleng di tao, di na